Ako ra ang gibiyaan ng usa ka tawo nga gipasikitan. Nanong iya man kong gibiyaan, gibuhat na ko ang tanan. Pero ang kiunsa niya, giwala ra ang akong paghigugma. Bahalag sakit, kay nibiya si kalit. Dito siya sa iyang kabit. Gugma ko kapait. Pwede bang dito ka muna sa akin? Unsaan man ako pagka-move on? Dili man ni magkadayon. Wah! Nakuratan ka no? Kagibiyaan ko na. Lang mahalin ako. Matiram ta ko. Pero gisapungan man nimo ang imo. May kasama kang iba, dito lang ako, ilalaban ko mag-isa. Tutuloy ako kahit di na masaya sa piling mo. Natuto akong kasama. Ano pilitin ko sa masakitan? Nga bayot man ito akong ginatilahan. Ulit na ako ba? Baga po na akong tirahan. Bakit din niya ako balikan? Lalamig ka, pipilitin pa rin kumapit. Kahit masakit na pikit, matang yayakapin. Basta akin ka, mas kaya ko. Kinala lang akong gamiton. Biyaan ko sa kumpulo na yun. Pero siya, ang itikot sa ako ka. Pipilitin pa rin kumapit. Kahit masakit na pikit, matang yayakapin. Uy dong, ano nang igog man ka? Kaya biyaan lang ko sa kumpulo na yun. Sa akin, ang nangyayari sa atin. Yang ano sa tingin man ni magibutang? May maning sa tiil ko kay di man ka mamatay na. Sa og sa liog mamatay man ka kol. Ibiyaan di ka? Salig niya. Kaya di ka niya biyaan. Bisag ka no sa Pare na matakas at magiging wagas ang aking pagmamahal. At kakayanin ko kahit sa bawat segundo. Ito ang programang ito, ang TV Kabunon. Ang TV Kabunon, huwag niyong gayahin sa bahay kay Y'all can't stop hating us, kaya ka nagagalit cause you can't be us. Wala daw kaming tira pero laging meron.